We're done at the Paul's Crest. Oh, dito, picturean mo ako. Ayun na, napapagod na ako. Mamaya na pag malinis na tayo. Ganda kasi yung view. Mayroon sa'yo. Hindi ba tayo? Hindi na tayo. Mukha ko inakit eh. Uy, nakit na kita. So cool. Parang amoy pulbos ko. Oh. Hindi. Amoy ano to, lotion. Kailangan ko naman po yung ganito. Ano ba yan? Ano nakatira dyan? Bubuyo? Tanong mo. Tourist. Lapitan natin sa alugod. Gago. Pasaway ka talaga. Ikaw yung pangalawang pasaway sa ano. Diba? Nag-ano ako. 1 piece, 2 piece, 3. Ah! Puli ka tayo. Pinipili. Kung ano pala dito ng ganda. Ang daming ano. Ano talaga yung pang ano talaga. Hello guys. Ito yung ano. Ang tawag dito? Forest. Tabi po. Dadaan po kami tabi-tabi po. Uy! Buyo. Ay, kayo na naman. Ay, yung wala kang taon. Aba naman doktor. Pwede tayo mag-ano. Pwede pala tayo mag-stay dyan. Bahay. Tingnan mo. May laman ay ano. Gaga hindi yung bunga. Ilaw yan. Para kung bunga oh. Maganda oh. Maganda pala dito pag gabi. May ilaw. May drum. Ay, aray. Dito na ba tayo? Ang loob ng pinaligo to eh, no? Oo. Kala mo eh, no? Parin muna natin yung